po sa inyong lahat yan. Yan po, magluluto tayo ng simpleng luto lang guys. Yan po, meron tayo ditong giniling, sibuyas, bawang at patatas, carrots. Lang yan po ang ating panglahok. Yung hindi gaano kumpleto yung lahok natin, pero okay lang naman po yan dito sa amin sa Bicol. Yan, meron tayong potato Del Monte. Yan guys, oh. Maya na lang guys. Magluto na tayo. Guys. Yan. Unahin natin yung bawang. At sibuyas guys. Yan. Lagay na natin to guys. Ating pork. Timpla natin guys ng toyo. Nagsambang na naman tayo ng luto. Yan. Yan guys, oh. Iyan na natin ng konting tubig guys. Yan. Kulo-kuloyin na lang natin muna yan guys. Yan guys, nagulo na siya guys. Iyan natin guys siya ng paminta guys. Guys, patuloy muna natin ang ito para lumangkot natin. Guys, lagyan na natin yung patatas at carrots. Guys, oh. Now. Yan. Parang lang yan guys. Simpleng minudo. Yan. Magkulang man siya ng mga iba-ibang hinahalo. Pero para sa mga aming Bicolano ay masarap na luto na yan. Yan. Kahit ganyan lang ang kanyang halo sa giniling.
okay na po yan sa aming mga Bicolano. Masarap na po yan. Yung guys, oh. Ayan na yan guys. Yung guys, magad tayo ng ano guys, pinong paminta. Yan oh, para mas masarap. Timplahan natin ng magic. Yan. Magiging maluto na yan guys. At ilagay na natin tong lock natin, tomato. Yan. Yan guys. Ganyan lang guys, ang luto dito guys, sa Bicol guys. Pero para sa amin, okay na yan guys. Masarap na yan para sa amin. Yung mga kinukumpletong luto, may mga pera yung guys. Kami guys, wala tayong perang panggastos, pambili ng mga rekado. Yan. Yan guys, maluto na yan guys. Lagyan natin guys nito guys, yung pan-decoration natin yan lang, ang pan-decoration natin. Yan. Yan, pasensyahan nyo na guys, yung ganyan na ang ating luto. Yan guys. Yung lutong giniling na may tomato sauce. Yan guys. Yan ang ating luto ngayong tanghalian. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye.